Good afternoon mga ka-Yorski. Pupunta tayo sa Watermax at sa Dekalidad Printing Shop. So kukunin natin yung mga pinagawa nating jersey. At wait lang kasi nandito yung mga tiga Arboleda kasi nangihingi sila ng sticker last time. So andyan na sila. Kunin ko lang tong hello. Ayan. Wait lang dami nila, wait lang. Ako nalalapit kasi. Oh, huwag kayong lalapit, mainit kasi ha. So okay, lapitan natin sila. Yung mga ayan, ang dami nila ayan. Isa-isa lang. Sandali, baka matusok kayo. Marami yan. Hindi, sandali lang. Sandali. Baka matusok kasi kayo. Hindi, baka matusok kayo. Marami naman ako. Kayo accommodate doon. Sige na. Isa-isa lang. Yan. Marami ako, idol. Yan. Dali. Sandali, baka ma-snatch yung bag ko doon. Sandali lang. Yan. Yan. Sandali, baka mawala yung bag ko doon. Yan. Iagis ko na lang. Sandali lang. Sandali lang yung bag ko. Yan. Yan. Alis na ako. Doon na lang sa motor, baka mawala yung bag ko eh. Yan. Sige na, ang dami nila. Okay. Sandali lang. Yan. Yung TV ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Okay. Dito na. Ha? Wait lang. Wait lang. Sandali lang. Baka matumba ako eh. Ha? Sandali, matutumba ako. Sandali. Sandali lang. Aalis na ako. Sige. Yan Sandali lang, baka mawala yung pera ko. Dapat dali sa mental hospital. Wait lang. Sandali lang, matutumba ako. Ay. Iagis ko na lang, hindi ko na kaya eh. Hindi ko na kaya. Wala na, andun na, inagis ko na. Nasira na yung lagay. Andun na, inagis ko na. Wala na, inagis ko na. Wala na. Babalik na lang ako ha. Nasira. Ano ko ninyo? Grabe. Grabe. Parang may bagyo. Grabe. Hello. Parang binagyo. Grabe.
Inagis ko na lang yung sticker. Hindi ko na kaya eh. Matutok ba na ako eh. Ayan. Ayan. Grabe. As in. Wow naman! Wow! Ayan. Nasira yung lagay ng cellphone ko. Grabe. Grabe kayo. Nakakatakot na bumalik doon. Sira na oh. Dami, hindi ko kaya. Ayusin ko muna yung cellphone ko. Pati side mirror eh. So, dito na tayo sa Watermax. Nasira. Bukas pa hindi kalidad. Nabali yung ano, pinagkaguluhan ako dun sa ano. Ay no, nasira. Mayabang na naman yan. Ang dami nila, muntik akong matumba. Tinapon ko na nga lang yung mga stickers ko eh. Hinagis ko lang gano'n eh. Pati side mirror, napunta na lahat doon oh. Hindi ko alam eh. Ay, lumuwag lang kasi ang dami nila. Anyan pa sila? Bomba, bomba. So, good evening mga ka-Yorski, mga idol. At ngayon ay nakauwi na tayo. Galing tayo sa Watermax Enterprises at Dekalidad Printing Shop. Kinuha natin tong mga order sa akin na Moto-Yorski jersey. So, ito po yun. Oh. Yan. Bali, 18 po lahat yan. Yung iba na-deliver na po. Dinala na sa US at Canada. Tapos yung isa, na-deliver ko na kanina kay Chester. Yan. So, ito naman yung mga stickers na pinagawa natin sa Dekalidad Printing Shop. Ayan. So, yan po yung quality niya. Yan. Bali, 1,000 pieces po yan. Yung 500, naubos sa Alcala. Tapos yung 100, naubos kanina sa Arboleda National High School. So, check natin ngayon yung quality ng jersey. Okay guys, umpisa na natin sa t-shirt. Ayan, yung jersey na t-shirt. Ayan. So, ayan yung jersey na t-shirt. Ayan. Yung back. Ayan. So, sa side. Ayan, pakita mo yung side. Ayan, may nakalagay na Moto-Yorski. Yan, at saka logo ng YouTube. Yan. So, try natin ipasukat sa kanya para makita nyo. Okay. So, yan po yung front. Yan. Ganyan po yan. So, paibaba yung kamay mo. Yan. Side view. Yan. Tapos back view. Wait ah. Yan. Yan po yung back view. Sobrang linaw po niyan, napakaganda ng quality, kaya hindi po kayo magsisisi pag nag-avail po kayo nito. Yan. So, ito naman yung long sleeve natin. Yan. Yung Moto-Yorski jersey na long sleeve. Yan. So, front view, sa harap. Yan. Side view. Yun. Yan, makikita nyo yung Moto-Yorski. Tapos ito. Yung YouTube logo. Back. O, diba?
Oh. Ganda. Colorful siya. Ayan po yung long sleeve natin. Sa lahat po ng gusto mag-avail, mag-PM lang po kayo sa akin. Moto Yorski. Ayan. Sasagutin ko po kayo kaagad. So mga idol, maraming salamat po sa lahat ng mga umorder. At sa mga gusto pa pong umorder, mag-PM lang po. Ayan. So nakaka-touch kasi first time lang tayo magkaroon ng jersey. Marami na po kaagad ang nag-avail. So maraming salamat sa inyo at sa suporta ninyo. God bless.